mga kusgan, magbantay mo sa suba o kay nana o. Grabe na kay kadako ang bigaan o ang kawayanon. No, grabe ng tubig o. Sumpay na sa Bigaan River. Mga kusgan, pag tigom na magkusog kay kuha na. Hapit na ni mabot diya sa ubos. Ma'am, sir, ito po yung kit kay Don Mariano. Lubog na po sa baha. Nakikita nyo. Ako pumasok kahit bumagyo man, umulan. Paserbisyo ng bayan. Oh guys, nakita natin umulan bumagyo pero may naghubad. Naliligo yan. Oo, tingnan mo. Oh, ito yung tubig na lake ng Lake ng Cagayan. SM at saka Kitkay. Lake ng Cagayan. Umaapaw na. Level na, level. Dito naman sa At ito naman, dito naman tayo sa area ng USDP. Ayan, lumalangoy na. Oh, Ay, napabayaran ko ng siguro yung auto na to parang matigas ang ulo driver nito. Gusto niyang dumaan. auto niya. Ano nangyayari sa taong to? Para butong ano? Tulog ka to, ang baklayaw. Kaya pinakaabot. CM Recto area, Lapasan. Sakay na yan. Oy, ito sa akin, sa guard. Pundo. Oy, mga tabiya. Oh. Lagi, parking na ako sa kailan dito. Para ba yung mga disibol? Sige, sige. Sige lang. Record ka dito na eh. Sama ka. Digon, ano ba? Digon. Hindi sila lagi, kailangan yung disibol eh. Ha? Ayaw ko na disibol. If my people will humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven
and heal the land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee and humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves. Turn from my wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you.
guys, this is Cookie and reporting live. Bitaw, ako diri sa Osmeña Extension. So ako diri sa jetty. Supposedly mato ko sa office to check physical condition dito sa office kay dili na ko siya ma-access sa CCTV. Unfortunately, I cannot pass through this street. Gani. See? Dili ko kalaos diha kay taas ang tubig. And then siguro sa mga sakyanan makalabay ra, but ako kay gamotor ko, and then ako motor is lowered, so ayun siya possibility nga masudlan og tubig. And then nagkastorya pud mi sa akong kauban sa office si Art. Medyo lawom-lawom dadto nga area, dapit na gid sa amuha. So if I will push through, basin magastuan pa nung ko overhaul, di ba? So nagkastorya na pag mi sa HR, di-cancel ang work schedule today. So walay trabaho gyapon gahapon ug karon. I was also saddened by the information I received this morning na our colleagues in Cebu branch were greatly affected, heavily affected sa typhoon. No? Typhoon Odette. And grabe lang kahimtang dito karon. And then nato diri sa Cagayan, medyo fortunate pata nga medyo inunani lang ato ang experience. An experience Cebu, Bohol, maybe Leyte and Siargao are really devastated sa typhoon. So we'll check other parts sa area sa Cagayan. Pero kanay yun nga street dere, sa Osmeña Extension Street, Barangay 26. Isa yun ni sa mga dali ra yun kayo maapektuhan o urban flooding, either bagyo or local thunderstorm lang. But I hope sa next na LGU matutukan gid ni ba? Ay dako gyud kay siya nga problema every time na nay bagyo or ulan. Isa gyud sila sa mga affected gyud na mga areas sa Cagayan. So we'll check another area. We'll see unsay kahimtang na dito karon. And then yeah, so that's it.